Ngayon, tapos na ang transition period. Puno na ang mga state universities and colleges. Kailangan na nilang gamitin ang mga kwarto at mga teacher. Kaya't wala nang basihan para sila ay magpatuloy na mag-offer ng senior high school. Tigil na ang senior high school program simula school year 2023-2024 sa lahat ng state at local universities and colleges. Paliwanag ni Commission on Higher Education Chairman Prospero de Vera III, wala nang legal na batayan para pondohan ang programa sa state at local universities and colleges. Sa memorandum mula sa Office of the Chairperson na may petsang December 18, 2023, nakasaad na lumampas na ang otoridad ng mga SUC at LUC para ialok ang SHS program matapos ang school year 2016-2017 hanggang 2020-2021. Tapos na yung legal basis nito. Ito yung agreement ng DepEd at CHED. Kaya itong nakaraang 2 taon, pinagsasabihan namin ang mga public universities, i-wind down nyo na yung inyong senior high dahil wala ng legal basis yung inyong pag-offer ng high school. Gayunman, nilinaw ni Chairperson de Vera na hindi ganap na ihihinto ang programa ng SHS. Hindi na lang ito iaalok sa mga SUC at LUC, ngunit maaari pa ring mag-enroll sa DepEd at mga pribadong paaralan at universidad ang mga mag-aaral sa grade 11 at 12. Bukod dito, naglabas din ng abiso ang Department of Education na wala ng tulong mula sa gobyerno ang ibibigay sa mga estudyante at guro mula sa state at local universities and colleges para sa SHS program. Ngayon, naglabas ng DepEd ng circular na hindi na bibigyan ng voucher yung mga estudyante na nasa public universities dahil nga tapos na ang transition period. Ayon kay CHED Chairperson de Vera, ang mga SUC na mayroong laboratory schools ay patuloy na magkakaroon ng high school students. Ngunit, ang enrollment ay limitado sa 750 na mga mag-aaral, ayon sa CHED Memorandum Order No. 32, Series 2050. Ang mga public universities na magpapatuloy magkaroon ng high school ay yung merong tinatawag na mga laboratory school. Ito yung mga public universities na nag-o-offer ng teacher education at meron silang laboratory school kung saan magte-train ang kanilang mga education students. So yan, tuloy pa rin yan. Kasi even before K-12, meron ng laboratory schools ang ilan-ilang mga public universities. Naglabas naman ng pahayag si Senate Majority Leader Joel Villanueva na inaasahan niyang may maayos na koordinasyon sa pagitan ng Department of Education at CHED upang matiyak na walang magiging problema sa transition. Dagdag pa niya na dapat ay may sapat na kapasidad ang DepEd at pribadong sektor para tugunan ito. Nanawagan din ng senador sa mga ahensya na pangasiwaan ng mabuti ang transition at pag-isipan kung ano ang magiging epekto nito sa mga estudyante. Jed Neresina, UNTV News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan.